Hi guys! Alas 12 na madaling araw. Pero dahil po this life, ayan, naghahanap naman kami ng makakainan. At dito nga kami napunta sa may MacArthur Highway sa may Valenzuela. Malapit sa Fatima Hospital sa may KFC. Order muna kami dito. Hindi na ako order ng drink. Soft drinks na naman. Nakikinom na lang ako sa'yo. Oo, kaya.